tsaka ice. Bakit wala silang box? Ay, wala silang lagay ng ice dyan. Wala pa silang binibigay. Dito ka, Mars. Bakit hindi pa nila iniinis? Dito ka na, Mars. Bakit hindi pa nila nilinis? Bakit hindi pa nila nilinis? Ay, wow! May kakanta! Psychology teacher yan. Mainit. Hindi, alisin na to. Mars. Alisin na. Ay, hindi na, Mars. Pinggan ko na lang yan, Mars. Yung baso at saka ano yung ice niya. Saka ice. Baso, ice. Bakit na lang? Ay, bakit pakitanggal na? Pakitanggal na rin ito, ay. Mars. Puro ito mga likod sa Mars. Towel pa ang dala mo ah. Yan, towel nga yan. Ano ba yung partner mo? Grabe ako